Kati, welcome back to YouTube channel. So ngayon, November 19 na po and 8 a.m. in the morning. Wow. Tapos, papunta na po sila. Ayun. This is the big day and surprise. Gang, happy birthday. Happy birthday! Happy birthday na kayo. Happy birthday, Mama Tan! Happy birthday, Mama Tan. Ano? Happy birthday, Marites! Happy birthday, Marites. Happy HBD Mother Earth. HBD Mother Earth daw. What happened? Happy birthday to you. Happy birthday. Ay, tayo ate. Magkasanting kayo na, Jong! Bakit? May something lang? Thank you! Happy birthday. Ba't karano nyo? Mama, dala. Hindi ka po ganyan pa disuot niya. Umapen! Masakit mo ako. Happy birthday! Thank you! Tadya sa bless. Okay. Wait. Okay, dali mo yung cellphone. Basta. Ay, doon na lang. Ay, puta. Ay. Wag. Bakit ka nag-gano? Hoy, bawal yan. Bawal yan. Ayaw mo. Natatakot. Hindi, assist ka namin. Assist niyo siya. Game. Sa labas talaga? Oo, basta. Okay. Okay, go. Wag. Ay, wait lang. Wait lang. Diyan lang kayo, ha? Wait. Wait lang ka. Huwag kayong alis dyan. Wait lang. Ay, magkain. Bawal manilip. Pwede pa sila, konti? Ay, bawal, bawal. Sige, game. Sabi ko na sa inyo eh. Alam ko na ito eh. Sige pa. Sige pa. Dito ako. Matatama ako! Murit ka talaga siya. At naman na. Ten! Dali eh. Oo, galing na ako dito eh. Oo, yun. Dito. Pero iyak. Wait lang. Dito. Wait lang. Yan. Oh, wait lang. Dito ko muna ako. Ako muna. Ang muna. Dito, harap ka. Yan. Yan. Eh, galing na ako dito eh. Oo, wag mo na bubuksan. Okay, wait. Wait lang. Sige, dyan ka, ha? Game. Wait lang. 1. 1, 2, 3, go. Nasari talaga? Happy birthday to you. Oh, pwede na tayo maganda. Ayun po eh, dami oh. Happy Kaya, Naiiyak ako? Thank you! Ibakas mo na! Sige pa. Ako dyan, ba't umiiyak kayo? Okay. Ano? Thank you po! May pampasuma ako! Happy birthday to you! Galing na ako dito, puti pa sumilip na ako dito. Ano? Anong masasay mo? Wala, surprise! Boss effort! Oo, kasama sa effort ng anak mo. O kaya pala nagmamadali kayo ah.
Picture muna. Upo ka muna dyan. Saan talapad, Kes? Saan lapad? Shopping galore kayo, ha? Siyempre. Effort yan. O, picture ka muna, tita. Upo ka dyan. Tama ako dapat. Bakit? Again. 1, 2, 3. Isa pa. Okay, 1, 2. Dito ka dito, Joseph, para makita yun. Dito. Oo, yan. Again, 1, 2, 3. Isa pa. Lagay mo yun sa ulo mo. Ay, wait. Huwag ka mga iyak. Ayan, okay. 1, 2, 3. Nakatago. 1, 2, 3. Huwag ka muna, tita. Ayan, okay. 1, 2, 3. Isa pa. Yan, sige. Mabasa! Okay, Yung basa nga, ano mo sa akin, basa. Sama ka doon, doon. Huh? Brina? Masama ka nag-effort dyan eh. Baby loves din, ha? Dito na. Okay, yan. 1, 2, isa pa. Ba't umiiyak kasi? Dapat, sabi ko sa'yo, naiiyak dito. Paano kasi nakaayos kayo eh? May meeting na. Sabi ni Joseph, alikot, surprise na ka rin. Buwang kita na eh, pwede na makingonday na lang. Wait! There's more. Oo. Wait lang. Oh, lahat na. Wait, there's more. Okay. Ano yan? Wait lang. Ako na kukuha. Sige, ikaw na. Blindfold ulit! Blindfold! Blindfold. Ay, lang po, basa Hindi, pero yan ako lang dyan. Hindi masyado makikita nila mama din. Dito. Naka-blindfold daw ako. Oh, ngayon na. Wait, there's more. Basta. Tananan! Nakikita ko. Ano yan? Tananan! Bilis! Dapat palakinin ko. Tita, blindfold ka! Blindfold mo na. O yan, Okay. mara ano. Sige na. Wala ko alam sa surprise. Sige. Go. Wala ka! Wala ka! Sige. Wait, there's more. There's more. Naman yan ah. Yan naman daw yan. Oh, dahil pera. Oh. Okay. Okay, open. Talaga yung mga alaman ni Tita. Hindi, sa'yo talaga yan. Sa'yo talaga to. Nalanta na nga eh. Wait, Wait, there's more. There's more. Last. blindfold again. Blindfold. Game. Dapat 407 ha? 47,000 yan ha? Manicure yan ha? Okay. Wait lang. Mabigat yan. Okay. Open niya na. Wait. There's more. O, basahin mo muna. Ayan yung siya lang. Mama Tess, Happy birthday. love you from Team Madla. Pull out the ribbon. Sige, 47,000 ka. Pandar nito to. Hindi, kala pa naman pera. Kaya nga eh, oh. Hindi pala. Talaga Sige. sa kusina talaga. Sige lang. Sige lang. May kape pa dyan. May Milo pa. Siguro sa ilalim nito yung 47,000 natin. Talaga naman, Nere. Talagang grocery pa more. Ano lang yun eh? Brown, galay. Ayan eh. Siguro ito kasunod nito, pera na. Basta yan. Pera na ito, pera. Wait lang. Ano natin? Oh.
Wait lang. Pera na to eh. Pakusina pa rin. Wait lang. Pera na to, pera. Shampoo yan, yan. Paano ko shampoo yung? Bilisan mo. Bata. Pera na to, pera. Magic sarap pa rin ha. Mamaya yan lang na shampoo. Konti na lang. Pera na yun lang. Tagal? Parang Para sa kusina ni Tito John to ha. Oh, Gusto sarap. naman ng kusina. Ayun, may pera na oh. Nakikita ko 1,000. Sana all. Ayun oh. Nakabot niya yung grocery sa Alphamart. Galing, no? Yoyo. Siguro 1,000 ito. 47,000. Wait. Wait oh, Mama Deta. Dobi pa to. Ay! Kusina talaga. Talagang pinangkusina niyo na talaga ako ha. Merong gold bar yan. Eh, bigat. Bigat siya. May gold pa. Paandar na mga ito. Mabigat pala. Mabigat ha. Gold bar yan. Mabigat. Wala. Baka meron pa. Wala na. Simot na yan. Simunta ka. Ano masasay mo? Pinadami pala niya, no? Oh, thank you. Hindi yan lang sa kusina. Hindi na mag-grocery. O, di ba? Yan yung ano namin. Practical. Idea namin nila. 1 month. 1 month na yung ano mo. Supply. Supply. Thank you. Thank you. Sino man ang may nakaisip nito? Magaling siya. Lahat kami. Magaling nakaisip nito. Ayun sinasabi, ayun yung sinasabi mga tapos yung ayun gagawin lang sa video. Ito? Ayun yun. Ayun yung nakita namin. Oh, yeah. Picture ka muna dito. Oh, picture mo na. Okay. Grocery mall. Lobat ka na. Ganun mo mama, tas Dito? Lagi lang, pipili tayo. Mag-pistansya. magbenta ka na yan. Bibenta ko na yun. Daming grocery ni Tekla. 1 year supply. Oh, di ba? That's it for today's video. Like, share, Subscribe. please click the notification bell for more upcoming videos. Thanks for watching!